Ito lang yung masasabi ko. Oras na may lumandi sa'yo, mabakal ko ajay. Yan, mapita naguyong kan. May nagbalita kasi na nadisgrasya si Dimsi. Nadisgrasya? Andun siya sa bahay, buhay na buhay. Kaya napangor ka ako yung dito, Andres. Kaya pantakitaanin Atoy mo. Apuro lang unay. Apay, mamimiss mo na timsahin. Nalapit ko. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. nga po. Ang sakit mo naman sa bulsa. Promise. Kalaw mo. Bayayat magastos ko din ang motor. Baak. Oo, ito na yung pinabili mo. Diyos ko, ang mahal naman pala. 500. Yung 500 mo, 5,000. Sorry naman, pero thank you Ang bait mo talaga sa akin. Wow, pitch bike. Solid. Salamat ka, love kita. Nice. Ewan ko ba anong pinakain mo sa akin, bakit ang lapit ng loob ko sa'yo? Malay ko sa'yo. Hoy, Baak. May makita lang akong umangkas dyan sa motor mo, tingnan mo. Babawiin ko lahat ng pinambili ko ng pyesa mo tapos wawasakin ko yan. Grabe ka naman. Binigay mo na nga lang, babawiin mo pa. Nagbibiro lang naman ako. Alam mo namang hindi kita matiis. Ay, sus. Mukha akong binobola. Hindi kita binobola, no? Pero ito lang yung masasabi ko. Oras na may lumandi sa'yo, mabakal ko ajay. Yan, mapita naguyong kan. Huwag mo namang ipahiya yung sarili mo. Huwag ka namang makipag-away ng dahil sa akin. Apaya, basta ilabang ko ti, pinagayat ko kinyam. Yan. Ang narang tuti bagbaga ni inang kinitatang ko, numamunda nga dyan sa wahat ki makiapapa. Bakit ba ang seryoso mo ngayon? Eh, ikaw naman kasi, kung ano-anong sinasabi mo. Diyan ka na nga. Ano bang gusto mong pagkain at magluluto na ako? Ikaw ang gusto ko. Diyan ka na nga. Ang dami mong alam. Kagawad, kamusta na po pala si Dimsi? Okay lang naman siya kahit papaano. Eh, asan si Dimsi ngayon? Si Dimse. Andun sa bahay. Doon ko muna siya pinatuloy habang wala pa si George. Bakit? Hindi pa ba dumating si George? Hindi pa. Kaya pinakausap sa akin ni Baak, nabantayan ko muna siya. So, okay na pala si Dimsi. May nagbalita kasi na nadisgrasya si Dimsi. Nadisgrasya? Andun siya sa bahay, buhay na buhay. Kaloko naman na nagbalita na patay na siya. Sino ba nagbalita na patay na si Dimse? Si Andres, nung nakausap ko siya, Loko-loko talaga magbalita yung Andres na yun. eh binalita lang din daw sa kanya. Sino daw nagbalita sa kanya? Hindi ko din alam eh. Tsaka hindi ko na din tinanong. Ang importante, meron na si Dimsi. O sige Mercedes, mauna na ako, marami pa akong gagawin. O sige kagawad, bibisita ko sa inyo kapag maluwag yung oras ko. Para naman makamusta ko si Dimsi. Sige po. Hoy Baak, Oh, papaya. magpasuya nga ni Dimsain. Kedan Ardiso na barangay hall. Panbantayan na ni Kagawad. Ukis sa bana, Brian ay. Baga na, nadaligan. Namatiak pa yung mag, nagpintas pa yung pinagsistorya na. Pwede nga mati ka nga dagos.
Mo pa nakikita di tao, namatikan. Isang araw, ay naistorya na kanyak ni Brian, na istorya mo laki ni Mercedes. Pisti sabam, pinagdanag mo taon. Baka tunukan, ni Mercedes tumit na muryutain. Ha? O di namayat, itsatay, taparehas na nakamuryutain. Eh bagadan to no ka, duwa nga mga yat na ginayat, o di ba ang saya? Pisti sabam nga talaga, kasi di pa talaga ti kaya mga mangyari, may. Joke lang mata, seryoso ka lang unay. Tano pantapas siya ng Dimsay, kumustain tamad nun niya ti kasasaad na. May tatanga na panunot mo. O sige nga ron, takita na yun. Yan. Hoy, abang gayam. Siga pati nang itulod di balay, ni nabartagak. Uy, napaya. Tunukwakan tulat tagdamagayin, mapanta pala ka ni Dimsay. Parang damag lang nutki. Bakit din, ito naman minsan tuatan. Hoy Andres Baak, saan kayo pupunta? Sa barangay hall, titignan namin si Dimsay. Diba, bak? Nakasalubong ko si Kagawad kanina. Wala na daw si Dimsy sa barangay hall. Ni, saan nga ron pinunta si Dimsay? Pinatuloy muna ni Kagawad sa bahay niya para mas mabantayan niya daw habang hindi pa dumadating si George. Kunakong kay. Eh di mas maganda kung ganoon. Baka mamaya makalayo na naman yun. Kaya napangor ka ako dito, Andres. Kaya mapantakitanin ah. Atoy mo. Agap apuro la unay. Apay, mamimiss mo na Dimsay. Nalapit ko. Han mga kasi, Andres. Siyempre, kahit ko lang makita ni Dimsay, no, anya ti lang langana, no, ana ti itsurain na tatan, no, okay lang suna. Esday. Concerned din pala tong baak na to kay Dimsy. Samantalang nagpapasama akong nakaraan, todo tanggi. Kung si Andres ang bilis. Bak, ako nagbalo di lang nga na adyan. Agropro pala to tino nga aday. Pa, kinara nagkasang. Pa. Ato mo, kasi lang ako tinangyari kini Dimsay. Maala na pa lang uyaw eh. Kaya nga, kahit ganun yun, gwapo din naman si Dimsy ah. Kulang nga lang sa ligo. Ana, agtungtong tayo lata dito yan, no mapantakita ni Dimsay. Kadang to mga mini Mercedes day. Nakadupay lang sa o. Ba't ako? Ikaw din naman ah. O sige, agtungtong kayo pa lang nga duwa, tamapnik kayo. Hoy bak, kurain mo ta. Ba't gano'n yung baak na yun? Napakasungit. Siguro menopausal baby yun.